Comment siya, napakasaya sa bagong bahay. Bakit kahit medyo namahalan para lang ma-please ang iyong mga viewers? Hindi naman kami yes, syempre, kailangan natin mag-upgrade. Kasi kailangan natin, sa katayo-tao, kailangan natin level up ng konti. Hindi pwedeng doon lang tayo forever sa ating, sa ating buhay. So, kailangan natin Pero nakikita nyo naman, nagba-budget pa rin ako. Kasi, yun nga, nagmi-meal plan pa rin ako. Meron pa rin ako nakaset na budget, nag-envelope pa rin ako. Hindi ko lang siya pinapakita sa inyo everyday na nagbabudget ako sa pera. Kasi syempre nakakasawa naman yun. So, nagbabudget pa rin ako. Wala pa rin nagbago doon. Kaya nga tayo our family budget. At saka kailangan yung pagbabudget kasi patuloy-tuloy. Hindi pwedeng lingas-kubon lang. Hindi pwede. Kasi hindi tayo magtatagumpay sa ating goal. At yung goal ko is magkaroon ng financial freedom. Yun yung talaga yung inaano ko. Kasi sa ngayon, meron pa kaming mga pinupunan pa talagang, may mga bagay pa kaming pinag-iipunan na kailangan pa namin gawin. Kaya, darating din tayo dyan. Si Nins de la Cruz, madiskarte sa life sis. Yes, kailangan natin madiskarte. Wala tayong choice. May choice pa ba? Si Mary Jane Hungary, madisiplinang ina, medyo kuripot, super busy mom din, and loving wife, yun kasi love mo ang family mo, yun nakikita mo. Yun nakikita ko sa'yo. Yes, hindi naman kuripot. Kailangan lang natin i-budget talaga yung pera, kasi, syempre, mahirap din naman hindi tayo mag-budget. Si Janina Vlog, sana po hindi lang sa pag-budget sa income nyo po ang topic nyo. Sana po about din sa paano magluto ng delicious food pero hindi mahal at more decoration sa house nyo para lalo maganda tingnan sa mga lang sinabi niya. Sana hindi sa pag-budget, hindi pwedeng yung mag-budget part-time sa vlog talaga kasi ito yung content na ginagawa ko lagi. And kung gusto mong magkahanap ng mga delicious food na mura, balikan mo yung mga past na mga videos ko. Sobrang dami doon. Doon, balikan mo yung mga tips na binigay ko doon. Mga ideas. Yung sa mga decoration sa house, hintay-hintay lang po tayo, no? Kasi, graduation po ng anak ko ngayong month na to. Kaya, medyo nagtitipid kami. Pinag-iipunan. And hindi po siya priority for now. Maybe next month, try tingnan natin. Si Zara JD. Totoo sa sarili, hindi naman nagkukunwari at nakaka-inspire when it comes sa budgeting. Thank you. Yes, kailangan natin maging totoo. Kasi pag hindi tayo nagiging totoo dito sa vlog, nako, mahirap yan. Carlito Jr., makalat sa bahay. Hehe, alam ko. Makalat talaga ako. Makalat ako pag pero naglilinis po ako, ha? Ang yung vlog lang talaga namin is very raw lang talaga. Alam nyo ba yung sa mga ibang YouTuber, makalat naman talaga yung bahay nila, pero mostly lang yung pinapakita nila is yung mga magagandang place, yung malinis. Pero kung titingnan mo talaga, may mga makalat na bahay. Yung sa akin lang, ayaw ko lang itago. Kasi alam nyo yung, gusto ko makita nyo, kung hindi makalat yung bahay, ibig sabihin wala nakatira dyan. Wow! Ito yung last na assumption. Hindi ko alam, ang haba na nitong video na to. Baka ikakat ko na lang to pang dalawang video yung magagawa nito. Si Niela Oyarakam. Yun, ito yung sa Instagram na comment. Siya, napakasaya sa bagong bahay. Bakit kahit medyo namahalan para lang ma-please ang iyong mga viewers? So, eto. Naganda niya. Yung sagot. Medyo may lang konti dito sa may lang na sabi niya para lang ma-please yung viewers. Kung napanood nyo yung video ko before kami lumipat dito, na nasabi ko na yung reasons ko, balikan nyo yung video na yon. Yun, ko lang kung ano yung mga sinabi ko, yung maliit na doon, na sinabi ko na pinag-isipan kong mabuti ito
itong pagrerenta mi dito sa taas. Kasi iniisip ko yung negosyo ko. Kasi yung Shopee, siya talaga yung nagbibigay ng malaking parte ng income na pumapasok sa amin. And syempre, marami akong plans about sa business ko. Gusto ko mag-expand. 'Di ba? So, advance lang ako mag-isip. And, nung time na yun, sabi ko nga, pinag-isipan ko itong mabuti. Hindi naman sa dahil gusto kong ma-please yung mga tao. Dahil kung gusto kong ma-please yung mga tao, para lang kunin tong bahay na to. At hindi naman to kamahalan. Okay lang naman, kasi kaya naman siyang bayaran ni Shopee sa online business. Kaya naman siya. Yes, lumipat kami. Pero, kasi yung first plan, hindi ko man sinasabi sa inyo, yung plan talaga namin, nung nandun kami sa baba pa, yung plan namin is magre-rent kami ng isang maliit na parang shop lang, ganyan, para lang at least may mapaglagyan ng mga stocks, ganyan. Pero nahihirapan ako kasi syempre online business yun, kailangan talagang nandun ako lagi sa kasi pag may mag-pick up ng order or something ganyan, so mahihirapan ako. Yung gusto ko talaga sa bahay lang. And naisipan ko na rin doon sa bahay ni mama, kasi may place sila doon, pwede akong mag-rent doon sa kanila, pero mahirap pa rin. Gusto ko talaga na nasa bahay lang. So, nagkataon talaga na lilipat yung nakatira dito. Kaya, ginrab ko yung opportunity kasi hindi na namin kailangan lumipat ng malayo. 'Di ba? Kasi ang hirap pag lumipat ka ng malayo. Nasa taas lang to. Kaya naman namin yung 6,000 pesos na rent. 'Di ba? So, ganun lang. Inano ko tong place na to para talaga sa Shopee, para talaga sa online business ko. And kung makakabili naman kami ng bahay, fully, sana, hindi ko pa rin itong bibitawang itong na to. Kasi ito, gusto kong gamitin ito para sa online business ko. Yun, marami kasi akong mga plans na hindi ko pa pwedeng sabihin sa inyo. Kasi syempre, baka hindi diba? So, yun nga. So, bigyan ko kayo ng example kung gusto ko lang i-please yung mga tao. Nakikita nyo na siguro yung red na table na Coca-Cola namin. Ang tagal na nun. So, nasa lumang bahay pa kami nun. Nakikita nyo na yon. Kung gusto ko kayong i-please, kung tutuusin, kaya ko naman bumili ng dining table. Kasi mura lang naman yung dining table. Pero, dahil hindi ko naman iniisip lagi sasabihin ng ibang tao, ayaw kong bumili kasi hindi ko naman sa priority. Mayroon pa naman kami nagagamit. Pero siguro kung yung Christine noon yung ngayon yung kaharap niyo, siguro yun yung gagawin ko. I-please ko talaga yung ibang tao. Bibili talaga ako ng, kahit magkakandaw-tautang ako, bibilhin ko talaga yung mga gamit sa bahay na hindi naman kailangan, para lang ma-please kayo. Pero iba na kasi yung Christina, nakikita nyo dito. Yung sa mga ilang taon, siguro yun, pwede pa. Pero ngayon, hindi na. Nag-iba na kasi yung mga priorities ko. Alam ko na kung saan ako papunta. And eto lang yung mai-advise ko sa inyo. Kasi, na to parang halos, nakikita ko na lang lagi yung mga tao. Siyempre, mawawalan ka na, kahit anong gawin mo, bumibili ka ng mga bagay na hindi naman kailangan para lang i-please yung mga tao. Parang walang contentment, parang walang sa puso mo, parang hindi ka magiging masaya. Kasi, bili ka lang ng bili. Kasi, yung tao naman, kahit anong pag-please ang gawin mo sa kanila, maghahanap pa rin sila ng bago na makikita sa'yo, 'di ba? So, kailangan, ikaw din, bili ka din ng bili. So, ikaw, parang magiging stress ka or depressed ka. Kasi syempre, wala ka ng, parang, inubos mo na lahat para sa kanila. So, parati mong iniisip lagi yung sasabihin ng ibang tao sa'yo, 'di ba? May kasabihan nga si Dave Ramsey, which is yun talaga yung tumatak sa utak ko. Which ilalagay ko dito sa screen na to, yung saying kasi hindi ko siya memorize talaga yung exact na word. Pero yun yung perfect talaga na quote na gusto ko talagang talaga sa inyo, which is yun. Iba na kasi yung priority ko. So hindi ako lumipat ng bahay para lang i-please kayo. Hindi. Kasi yun yung aking reasons. So, yun. Nagseryoso tuloy ako. And, medyo lang kasi ako dun sa parang ma-please yung mga manonood. Hindi naman. Pero, ganito yun, sa YouTube, kailangan nating mag-grow para at least merong tayong bagong may papakita sa ating mga subscribers.
na merong content tayo maipabahagi sa kanila kasi part na yun ng pagiging YouTuber. Pero wag ding hindi naman yung masasacrifice yung yun alam mo yun, kahit wala ka nang ibibili, wala ka nang bibilhin mo talaga para lang talaga ma-please yung mga tao, yung mga manonood mo. Hindi naman ganun. Bibili ka dahil kailangan mo, dahil yung part na yun ng content mo. Parang ganun. Like, when you're want to, wala ka English tuloy ako. Like, for example, organizing yung mo. Siyempre, bibili ka, hindi ka pwedeng bumili ng mga mamahalin, tapos kumikita ka sa YouTube, magano lang naman, diba? Tapos, yung mga organizers binibili nyo, sobrang kamahal-mahal, parang hindi naman angkop sa, sa pamumuhay mo kasi ang hirap na hirap ka tapos bumili ka ng mga organizer sa pagkamahal. So, hindi naman practical yun. So, mga ganung mga bagay-bagay. So, yun lang guys. Kasi medyo mahaba itong vlog na to. And, yun. So, I hope you guys enjoy. Sana ay meron akong na mas nakilala nyo pa ako kahit konti dito sa assumptions na ito. And, yun. Huwag kalimutan mag-subscribe. And, yun. Magpapaalam na ako dito na lang. And see you in my next video guys. Salamat sa panonood. Bye!